Hello mga kapakals! Good day Davao! May establishment pala na restaurant at coffee shop na at the same time sa may Obrero na nagsiserve ng family recipe meals. Started last pandemic, they accept online orders before and since nagustuhan ng mga customers ang lasa ng pagkain nila, kaya nag-open na sila ng kanilang physical restaurant. Ito yung Cucina Ni Yacob sa may Subricary, corner Loyola Street, Obrero ng Davao City. Katabi lang ng Speedstar. Tagu siyang tignan kasi may space ng parking sa harapan ng resto pero hidden gem ito. Pag nasa labas ka nga, kala mo wala lang normal na coffee shop. Pero pagpasok mo ay maganda pala ang kanilang resto at marami kang food choices. Pagkapasok mo ay mapapansin mo na may mic na nakapatong sa unang lamesa. Yun ay dahil may pa-open mic sila para sa mga gustong mag-video okay dito. For your easy reference, ay ito yung mga menu, ilalatag ko dito para makita nyo kung magkano ang mga prices nila. At ito nga po ang pwede nyong i-orderin dito, ang Sizzling Bulalo steak na 390 pesos. Garlic chicken solo na may 3 pieces ay 150. At ito namang pinaka nasarapan namin ang bacon roll beef seasoned with Cummin. This is 290 pesos, good for sharing. Sinamahan na din ang cheese stick na 120 at chicken fingers at 145. At kung pika-pika lang naman ay ito talaga yung masuggest namin yung kanilang cheese stick at itong chicken fingers. At sa refreshments naman ay pwedeng nyong subukan ang kanilang chocolate Oreo Frappe, matcha Frappe at ang pinaka-paborito ko, ang ube makapuno Frappe. Napakasarap nito. At may mga coffee base din sila dito gaya ng espresso, americano, cappuccino, cafe latte, Spanish latte, at ang pinakasikat na caramel macchiato. At marami pang iba. At syempre meron din sila ditong non-coffee blends. Marami ka din talagang pwedeng must-try dito gaya ng kanilang honey glazed grilled tuna, beef caldereta sa gata, at ang kanilang sizzling dinakdakan. Ang kanilang beef overload wrap na 120 lang at ang chicken naman ay 110. At may healthy options din dito. May salad and wrap gaya ng garden salad na 150 pesos, Caesar cheese salad na 150 pesos, kani salad na 160, ang kanilang beef overload wrap na nasa 120 at ang chicken naman ay 110. Kaya bisitahin na mga kapakals ang Cucina Ni Yacob. Open sila kapag ka Monday to Friday, 7:30 AM to 11 PM. Saturday naman, 10 AM to 11 PM. At kapag ka Sunday, 10 AM to 10 PM. Second floor naman nila ay nag-o-offer sila ng conference room. Good for 4,000 pesos. Consumable na po. At pwede rin mag-Netflix dito! pang hinihintay nyo?
Tara, pakalsta!